Samantala, idol, libreng cellphone charging station handog ng mga Good Samaritan sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa good news yan, kasama natin, Idol Maya. Dahil sa malawakang pagkawala ng kuryente dulot ng bagyong Uwan, maraming residente sa lalawigan ang nahirapan sa komunikasyon. Bilang tugon, ilang business owners, organization at simbahan ang naglunsad ng libreng cellphone charging stations upang matulungan ang mga naapektuhan. Isa na rito ang Mary Help Christian Parish Church sa Basista, kung saan maaaring mag-recharge ang mga residente ng kanilang gadgets. Isang non-government organization naman ang nagdala ng free charging services sa iba't ibang barangay halls sa Mangaldan. Samantalang isang auto service business sa Malasiki ang nagbigay ng tulong gamit ang kanilang generator. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking ginhawa ang dulot ng ganitong serbisyo dahil pangunahing gamit nila ang cellphone sa pakikipag-ugnayan sa pamilya, pag-access sa impormasyon at pag-aalerto sa oras ng kalamidad. Ipinapakita ng mga inisyatibong ito ang diwa ng bayanihan at malasakit sa kapwa at laking pasasalamat ng mga residente sa mga nagbigay ng tulong sa oras ng pangangailangan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.